wala na po sa ere ang ating ABS-CBN. grade students, ikaw ngayon ay nasa ikasampung baitang ng pag-aaral para sa asignaturang Araling Panlipunan. Para sa asignaturang ito, ay ating tatalakayin ang mga contemporary issue na nagaganap sa ating kapaligiran. Bilang isang mag-aaral sa ikasampung baitang, mahalaga na may partisipasyon ka sa mga nangyayari sa iyong lipunan. Ang mga ito ay maaaring may malaking epekto sa iyong kinabukasan. Music narito ang focus ng pag-aaral natin sa asignaturang Araling Pandipunan ngayong online class 2020-2021. Para sa first quarter, ang mga hamon at isyong pangkapaligiran. Para sa second quarter, ay ang mga isyo sa paggawa, globalisasyon at migrasyon. Sa third quarter naman, ay nakatoon sa isyong pangkasarian. At tatalakay naman sa fourth quarter, ang mga isyo sa pagkamamamayan unang bahagi ng pag-aaral natin sa mga kontemporaryong isyo ng lipunan ay ating tatalakay sa Aralin 1 ang kahulugan ng salitang kontemporaryong isyo. Bakit ito kailangang pag-aralan at ano ang kahalagahan ng pag-aaral ng kontemporaryong isyo? Sa Aralin 2 naman ay ating aalamin ang iba't ibang isyo at mga suliraning pangkapaligiran sa ating bansa. Ang salitang kontemporaryo ay mula sa medieval Latin na contemporaryos. Ang con ay nangangahulugang pinagsama at ang tempos o tempor naman ay nangangahulugang oras o panahon. Samantalang ang issue naman ay nangangahulugan ng mga paksa, tema o suliraning na pag-uusapan na nagiging batayan ng debate na kung saan ito ay lubos na nakakaapekto sa pamumuhay ng tao sa lipunan. Sa makatwid, kapag pinagsama ang salitang kontemporaryo at issue ay nangangahulugang ito ang mga paksang tinatalakay sa kasalukuyang panahon. Ito din ang mga kaganapang napapanood sa telebisyon o internet, napapakinggan sa mga radyo at nababasa sa mga pahayagan. Ang mga kaganapang ito ay may malaking impluensya sa tao, positibo man o negatibo. Ilan sa mga halimbawa nang mga contemporary issue ng lipunan natin ngayon ay ang kahirapan, korupsyon, droga, ang COVID-19 pandemic na hindi lamang kinakaharap ng ating bansa, kundi pati ng buong mundo. Ang pag-shutdown sa ABS-CBN, ang anti-terror bill, at maging ang climate change. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng mga kontemporaryong issue sa ating lipunan ngayon. Bakit nga ba mahalagang pag-aralan natin ang mga contemporary issues sa ating lipunan? Dahil sa mga isyong panlipunan, dapat nating malaman kung ano ang mabuti at masamang epekto nito sa atin. Mahalagang ito'y ating pag-aralan dahil kung mulat tayo sa mga pangyayari sa ating paligid, ay malalaman natin kung paano natin haharapin ang mga hamon at isyong ito sa ating lipunan. Halimbawa niyan, class, nag-shutdown ang ABS-CBN ano ang epekto nun sa'yo? Naipasa ang anti-terror bill? Ano ang epekto nun sa'yo? Ang COVID-19 pandemic na lubhang napakalaking epekto sa sangkatauhan, ano ang epekto nito sa'yo? Hindi ba dapat ay nasa paaralan ka ngayon nag-aaral at wala sanang online class? Ilan lamang yan class sa mga kasagutan kung bakit napakahalagang pag-aralan natin ang mga kontemporaryong issue sa ating lipunan. Ano naman ang kahalagahan ng pag-aaral ng mga kontemporaryong isyo sa ating lipunan? Una class, makakatulong ito sa paglinang ng kritikal at malawakang kaisipan. Pangalawa class, bawat isyo sa ating lipunan, ang mga tao ay may kani mga opinyon, idea, perspektibo sa mga ito na kung ating pagsasama-samahin ay maaaring makapagbigay solusyon sa isang suliranin sa ating lipunan. Bakit nga ba kasama sa mga contemporary issue ang mga kalamidad sa ating bansa? Una, sapagkat ang mga ito ay may lubos na malaking epekto sa pamumuhay ng mga tao. Pangalawa, dapat nating paghandaan ang mga kalamidad na ito at kung ano ang mga nararapat nating gawin o pagtugon sa mga suliraning ito. Narito ang iba't ibang uri ng kalamidad na kinakaharap ng ating bansa. Ang bagyo ay isa sa pinakamadalas na uri ng kalamidad na tumatama sa ating bansa. Ito ay dahil na din sa heograpiyang lokasyon ng Pilipinas na kung saan napaliligiran ang ating bansa ng katubigan. Tinatayang may 20 hanggang 20 wang bagyo ang tumatama sa ating bansa. Nagsisimula ito kadalasan sa mga huling bahagi ng buwan ng Mayo at nagtatapos sa mga buwan ng Disyembre. Ang mga bagyong ito ay kadalasang nabubuo sa karagatang Pasipiko na pinalalakas pa dahil sa hanging habagat na umiiral sa timog kanlurang bahagi ng ating bansa. Noong 2009, pinalubog ng bagyong Undoy ang ilang bahagi ng Luzon at Kamaynilaan. At noong namang 2013, ang super bagyong Yolanda ay isa na marahil sa hindi malilimutang bagyo na dumaan sa ating bansa. Nagiwan ito ng malawakang pinsala sa ilang probinsya sa Visayas, partikular na sa Samar at sa Leyte. Ang pagbaha ay isa na din sa mga pangkaraniwang suliranin sa ating bansa. Bukod sa mga pag-ulan, ang isa pang dahilan ng pagbaha ay ang di maayos na pamamahala ng tao sa basura. Dahil dito, ang mga daluyan ng tubig ay nababarahan ng mga basurang itinapon sa mga ilog at estero. Dagdag pa dito, ang pananahanan ng mga tao sa tabi ng ilog at estero o ang mga tinatawag na informal settlers na nagiging sanhi ng pagsikip at normal na pagdaloy ng tubig dito. Ang storm surge o daluyong ay kalimitang nangyayari tuwing may bagyo. Ito ay ang hindi pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan. Dahil sa pagbaba ng presyon sa mata ng bagyo. Itinutulak nito ang tubig dagat, dahilan upang ito ay maipon at tumaas kaysa sa pangkaraniwang taas ng tubig patungong baybayin. Ang Bagyong Yolanda noong 2013 ay nagdulot ng storm surge, sanhi ito ng pagkamatay ng maraming mga tao noong nanalasa ang bagyong ito. Ang isa sa pinaka nakakatakot at mapanirang puwersa ng kalikasan ay ang paglindol. Hindi tulad ng bagyo na maaaring makapaghanda bago ito maminsala. Ang lindol ay imposibleng mahulaan kung saan at kailan ito magaganap. Kaya naman, kapag ito ay naganap, hindi birong pinsala sa mga ari-arian at maging sa buhay ng tao ang iniiwan ito. Dahil sa paggalaw ng mga plates sa ilalim ng lupa, teribleng puwersa ang pinakakawalan nito na nagiging sanhi ng pag-uga sa ibabaw nito. Hindi na mabilang ang mga lindol na tumama sa ating bansa. Ilan sa hindi malilimutang lindol na naganap sa kasaysayan ng ating bansa ay ang 1990 Luzon earthquake. Isang magnitude 7.8 na lindol ang tumama sa probinsya ng Nueva Ecija at ang intensity ay narangdaman sa mga kalapit na probinsya nito, partikular na sa Baguio. Apat na segundo lamang ang itinagal ng lindol, subalit bilyong piso ng ari-arian ang pininsalan nito at daan-daang buhay ang kinuha nito. Ang tsunami ay ang serye ng mga malalaking alon gawa ng malakas na lindol sa ilalim ng karagatan at kalimitang may taas ang mga alo na ito na lima hanggang anim na metro at mabilis na kumikilos patungo sa mga baybayin o dalampasigan. Winawasak nito ang lahat ng kanyang madaraanan, kaya isa din ito sa mga mapaminsalang uri ng kalamidad. Noong 1976, Isang mapaminsalang tsunami ang tumama sa baybayin ng Morogol ng Celebes na sumasakop sa ilang lalawigan sa Mindanao. Ang trahedyang ito ay kumitil ng limang libo at nag-iwan ng pinsala sa mga probinsya sa rehiyong ito. Tinatawag din ang trahedyang ito na Midnight Killer dahil sa hating gabi ito naganap at mahimbing na natutulog ang mga tao dahilan kaya marami ang nasawi. Ang bulkan ay isang uri ng anyong lupa na naglalabas ng mainit na lava. Ang mga pagsabog ng bulkan ay maring sabayan ng iba pang likas na panganib tulad ng paglindol, pagguho ng lupa, acid rain, sunog, o tsunami. Ilan sa mga halimbawa ng aktibong bulkan sa ating bansa ay ang Bulkang Mayon, ang Bulkang Taal, ang Mount Bulusan, at ang Mount Pinatubo, at marami pang iba. Kaya naman, kabilang ang ating bansa sa tinatawag na Asia Pacific Ring of Fire dahil sa dami ng mga aktibong bulkan na matatagpuan dito. Ang isa sa mapaminsalang pagputok ng bulkan sa ating bansa ay naganap noong 1991 nang sumabog ang Bulkan Pinatubo kung saan hindi lamang sa ating bansa nasaksihan ang pangyayaring ito kundi ito ay napabalita din sa buong mundo. Ang El Niño at La Niña Ang dalawang pinomino na ito ay palatandaan ng pagbabago ng panahon sa ating bansa at maging sa buong mundo. Ang El Niño ay itinuturing na tagtuyot o halos walang ulan, samantalang ang La Niña ay matinding tag-ulan na malimit nagiging dahilan ng pagbaha ang pagbabagong ito ng panahon ay parehong nakakaapekto sa ating pamumuhay, lalo na sa mga agrikultural na bansa tulad ng Pilipinas. Dala na din marahil ng pagbabago ng klima ang mga kalamidad na ating nararanasan. Dahil dito, napakalaking hamon ang ating kinakaharap sa mga problemang ito. Dahil hindi tao kundi ang kalikasan mismo ang ating kalaban. Ilan naman sa mga halimbawa ng mga suliraning pangkapaligiran sa ating bansa ay ang Dahil sa kawalan ng pasilidad para sa pagtatapon ng mga basura, nagiging banta ang suliranin sa ekolohikal at sa pamumuhay ng tao. Ang problema ito ay lubos na nakakaapekto sa kalusugan ng tao. Dahil ang problema sa waste management ay pwede din sabayan ng polusyon sa hangin at pagkakontamina ng mga tubig. Bagaman bahagi ng ating pamumuhay ang mga produktong gawa sa mineral tulad ng ginto, nickel, chromite at iba pang yamang mineral. Hindi pa din maisasantabi ang katotohanang ito ay nagdudulot ng malaking epekto sa ating kapaligiran. Para makapagmina kinakailangang putulin ang mga puno sa kagubatan at pinapatag ang mga kabundukan. Nasisira ang mga karagatan at maging ang mga ilog dahil sa siltation o ang pagdami ng deposito ng lupa mula sa mga malalaking minahan. Ang deforestation ay ang pagkaubos ng mga katutubong puno sa isang kagubatan. Ilan sa mga dahilan nito ay ang pagkuha ng mga troso tulad ng lumber at timber. Ang mga kagubatan ay pinapatag upang pagtayuan ng mga commercial building o ginagawang subdivision. Ang gawain ito ay nagdudulot ng pagkasira ng tirahan ng mga hayop o pagkawala ng biodiversity. Ang paglambot ng lupa dahilan sa pagkaubos ng mga puno sa kagubatan na siyang sumusuporta sa lupa nito ay nagiging sanhi ng soil erosion at landslide. Ilan sa mga iligal na gawain sa pangingisda ay ang panghuli ng mga ito gamit ang mga lambat na may maliliit na butas. Dahil dito, kasama sa mga nahuhuli ang mga maliliit na isda. Ang paggamit ng dinamita at pagkuryente ay isa din sa mga iligal na gawain ito. Kapag patuloy ang ganitong mga iligal na aktibidad sa pangingisda, mauubos at masisira ang ating mga yamang tubig. Ang mga coral reefs na siyang tahanan ng mga maliliit na isda ay posibleng maubos dahil sa paggamit ng mga dinamita sa pangingisda. Ang mga kimikal naman mula sa mga sumabog na dinamita ay maring makapagkontamina sa mga isda at ito ay lason sa katawan ng tao. Ang lahat ng ito ay tiyak na may malaking epekto sa ating pamumuhay. Kaya naman, nararapat lamang na ito ay ating paghandaan. Sa susunod nating aralin ay ating tatalakayin ang mga wasto at nararapat na paghahanda sa harap ng panganib na dulot ng mga suliraning pangkapaligiran. Music